Hello everyone, good morning and welcome to my channel. If ever I had a video, would you dance? Ito ako ngayon sa Pasonanca Garden. Dito po nag-exercise. Time check 6:30 AM Pilipinas time. Yun, ako ay naglalakad-lakad dito. Mag-ikot-ikot lang. Exercise din pag may time. Ito po yung science. Ito tayo ngayon sa butterfly garden. Yun po. Pero sa ganitong oras, sarado pa sila. Meron kayo makita na video na to, dito din, namin kinunan yun. Kami ni John Rob Uti Vlog. Nandun po yung video, yung sa loob niya. Yung butterfly garden. Yan po, maraming paro-paro. Yan siya. Ikot-ikot lang ako dito. Titingin-tingin ako kung may mga makita kong para-para dito. Yan siya. Oh, ang ganda-ganda dito tumambay, oh. Fresh na fresh yung hangin. Nakaka-relax.
Balik pa. Bukas dating niya dito. Mamaya. Manila. Mag-quarantine mo siya dito. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going. Hello guys, maraming salamat po sa inyo sa pagsama sa akin short video sa akin jogging day or walking day lang pala. Thank you so much, and don't forget to subscribe and to like to my channel and share. God bless. Kick.